Ang susunod na content ay hindi sponsored. Maaring binili ko to dahil trending, lalang magawa at nag-online shopping. Kilala, sobrang affordable. Honestly, maganda o medyo pangit at daming gumagamit. Patnubay sa bulsa at paggamit sa online shopping ang kinakailangan. Nakikita natin ngayon dito sa ating screen yung mga pimples na tayo yung gamitin nyo na brand. And perfect na perfect ito. Kung may para pala sa paggamit ng rose hip, uulitin ko. Mga kamukha, tayo po'y nagbabalik. Glutang ina nyo! Heart, heart! Last year nga po, nung May 2020, ayan, one year na po ang nakakalipas, ay sobrang pinimples po si Sir Lawrence. As in talagang yung buong mukha ko po. Nagkaroon po ako ng pimples at gigilid-gilid po si Sir Lawrence para makita nyo po. Nakikita natin ngayon dito sa ating screen, yung mga pimples na talaga namang mga cystic yung pimples si Sir Lawrence, ang lalaki. At ang nakasagot nga po sa aking problema na yan ay ang mga oil. Hindi ko sinasabi na i-add nyo ang oil sa inyong mga skincare routine. Pero just a disclaimer po para sa lahat, hindi po lahat ng oil ay pwedeng ilagay sa ating face. And gumawa na po ako ng separate video. Before po kayong manood dito, ay panoorin nyo po muna yon. Nakalink po yan sa description box sa baba or ililink ko na lang yan po dito sa taas. Panoorin nyo po muna yan kasi sobrang halaga niyan para malaman nyo po kung ano nga ba yung mga bagay na oil sa skin type nyo. Kung hindi nyo nga po napanood yung video na yon, ay medyo hindi nyo nga po ako maiintindihan. Kaya po, please, please, please watch that video first before po kayo or before nyo po ipagpatuloy yung video natin ngayon. Sinabi ko po doon na ang ginagamit ko na oil or isa sa mga ginagamit ko ay ang rosehip oil. Si rosehip oil po ay mataas ang linoleic acid. Ayan na, pag hindi nyo napanood yung video na yun, hindi nyo ako maiintindihan. Mataas nga po ito sa linoleic acid. Therefore, maganda po ito sa mga tao or mga skin type na combination, oily at saka sa acne prone skin. Maganda rin po ito na pagpatanggal ng mga pimples. Kung kayo ay may mga dark spots, knee marks, ayan, pwedeng-pwede sa inyo yung rosehip oil. We also use this as a carrier oil. Ano bang difference ng carrier oil tsaka yung essential oil? Unahin po natin si essential oil. Kapag yung essential oil po, ayan po yung mga hinahalo din natin minsan sa mga diffuser. Ayan din po yung nilalagay natin minsan sa mga cosmetics natin. Ang essential oil po ay medyo matapang po siya. Kaya po hindi masyadong sinasuggest na idinedirecta nyo po siya sa inyong face. Like po si carrier oil ay pwede po siyang direkta na sa ating face and at the same time po ay pwede nyo pong i-dilute yung mga essential oil sa pinaka-carrier oil po. And sa isang taon ko nga pong paggamit ng rosehip oil, i-share ko na sa inyo ngayon kung ano nga ba yung mga brands na favorite kong gamitin. Marami nga rin po akong na-try na mga rosehip oil brands. May mga nag-work at may mga hindi nag-work. And yung mga i-share ko sa inyo ay yung talagang mga nag-work and talagang mga naging favorite ko. Sinasabi nila na kapag bibili raw kayo ng oil, piliin nyo yung cold press kaysa doon sa mga refined. Ang cold press kasi ay hindi pa to nilalagyan ng preservatives at wala pa tong mga pinagdadaanan na process, while yung refined naman ay may process na at saka may mga preservatives. Para sa unang brand na gusto ko, ito yung from the Mary Elizabeth R. na Rosehip Pure and Cold Press Oil. Ipapakita ko sa inyo. Ka-amber glass siya katulad ng iba na mga oil din. Ayan siya. Tapos, ang makikita nyo dito, talagang cold press siya mga kamukha kasi ang color ng cold press na rosehip ay medyo color orange siya or medyo yellow yung color niya. Pakita ko sa inyo ha. Ayan yung itsura niya at kitang-kita talaga natin. Para pala sa paggamit ng rosehip, uulitin ko, 1 to 2 drops lang talaga siya kapag i-use nyo siya sa inyong face. So, paano yung 1 to 2 drops? Isang ganyan lang, as in drop lang talaga, 1 and then 2. Tapos, tsaka nyo siya i-beblend na ganyan. Tapos, tsaka nyo siya ilalagay sa inyong face. Or, pwede nyo rin gawin, lagay nyo siya sa palm nyo. Tapos, after nyo siya ilagay, ay igaganyan nyo siya, irarab nyo ng konti, tsaka nyo siya ipapat sa inyong face. Huwag na huwag nyong gagawin na sobrang dami nyong ilalagay, tapos talagang isa-spread nyo sa inyong face. Medyo hindi ganoon kaganda yung feeling. Kapag gagamit din kayo ng essential oil, 2 drops yung ilalagay nyo, tapos 1 drop naman ng essential oil. Ang nilalagay ko ng mga essential oil, or favorite ko na essential oil, ay, eto, meron akong grapefruit. Yung grapefruit na ginagamit ko ay from the Young Living, at saka, etong sa Nuxe, ayan siya. Yan yung mga ginagamit ko. Kapag sobrang dami rin ng pimples ko, gumagamit din ako ng lavender. Yung favorite ko na lavender ay from Young Living and then sa Nuxe din. Ayan.
Yung legit pala ng mga stores, ilalagay ko na lang sa description box sa baba kung gusto nyong bumili. And also, minsan, nagle-lemon din ako from Young Living naman. Kitang-kita nyo nga na mahilig si Sir Lawrence sa mga oils. Ayan. Pero balik na tayo dito kay Mary Elizabeth R. Ang gusto ko naman sa kanya, talagang alam natin na cold press siya, na talagang yung color niya na pinakita ko nga sa inyo ay medyo orange siya or gold yung medyo color niya na medyo papunta na siya sa brown or kapareha sa yung color ng amber na glass. Okay naman siya for me, it does its job kapag ito lang yung ginagamit ko. Pero kapag gumagamit ako ng kasama niya yung essential oil, feeling ko masyado siyang matapang at medyo nagkaroon ako ng konting breakout. Kapag medyo maganda naman yung aking skin, ay ito yung ginagamit ko kasi perfect na perfect siya. Pero again, kapag may mga blemishes ako or may mga pimples ako at kailangan ko gumamit ng essential oil, medyo hindi ko siya ginagamit. Next naman sa ating list ng favorite na rosehip oil ay itong sa Cedar Alley Enterprises. Pakita ko sa inyo yung itsura niya. Nakalagay naman ito sa parang ganyan na bottle, plastic bottle. Tapos kung titingnan natin, unlike kay Mary Elizabeth R na kitang-kita natin na cold press siya, ito medyo refined na yung itsura niya or medyo may nilagay na sila or may hinalo na itong Cedar Alley Enterprises. Pero ang kinagustuhan ko naman dito, pwede nyo siyang gamitin as is or pwede nyo haluan ng essential oil. So hindi ako nagbe-breakout habang ginagamit ko ito as is lang or ginagamit ko siya kasama ng mga essential oil. Kasi may mga rosehip oil brands po tayo na mga ginamit na talagang sobrang nagbe-breakout ako kahit na yun lang yung gagamitin natin. Pero with this one na sa Cedar Alley Enterprises ay hindi ko naman siya naramdaman. Also, hindi siya ganun kalagkit sa face kaya gusto ko rin itong si Cedar Alley. Ang next naman natin ay from ABCD Organics na Rosehip Oil. Ayan siya. Sa lahat naman ng mga na-try ko na brands, ito yung sa tingin ko na may kakaibang amoy. Mabango yung amoy niya. Hindi ko alam kung ano yung amoy na yun. Pero I really love the scent. Amoy siyang oil talaga, pero malalaman mo na from a certain na ano no, na ingredient siya. Hindi ko alam if ganito ba talaga yung amoy ng rosehip. Pero if i-compare ko siya sa lahat ng mga brands na natry ko, ito yung kakaiba yung amoy. Pero I love the smell. And kung makikita din natin, ay cold press din siya. Kasi talagang yung color niya ay yellow. Pero ang pinaka talagang cold press na malalaman talaga natin ay yung from Mary Elizabeth R. Though, ito ay maganda rin naman at ito siguro yung brand na sa tingin ko hindi talaga siya malagkit sa face. Na kahit na minsan napaparami ako ng lagay sa face, hindi talaga siya malagkit. Kaya kung gusto nyo talaga ng hindi talaga malagkit or hindi magiging sticky yung face nyo, ay ito yung gamitin nyo na brand. And perfect na perfect ito kung may mga ilalagay pa kasi kayong essential oil. Kunyari, ang gagamitin nyo dito ay 3 to 4 drops tapos mag-go 1 or 2 drops kayo ng essential oil. Perfect na perfect to kasi hindi talaga kayo magkakaroon ng breakouts. At hindi rin kayo mafe-feel na uncomfortable kasi nga okay yung consistency niya. At ang pinaka-favorite ko sa lahat, and I think yung iba sa inyo magagalit sa akin at yung iba sa inyo ibabash siguro ako. Pero favorite ko talaga siya kasi ito rin yung siguro yung first na natry ko and talaga until now ay binabalik-balikan ko. Kaka-second bottle na ako. Ito yung from Craftology Essentials na Rosehip Oil. Ayan siya. Nasa plastic na amber siya, mga kamuka. Siguro yung iba sa inyo nagtataka, Sir Lawrence, bakit ka naman ibabash ng mga tao or bakit ka naman ibabash? Kasi po, etong sa Craftology ay medyo refined na po yung kanilang oil. At hindi po natin ito masasabi na cold press. No? Ipapakita ko sa inyo yung itsura niya. Yung color kasi niya, medyo white na talaga siya. Ayan, kung makikita natin, white na talaga siya. Hindi na siya or wala kang makikita na color yellow or hindi makikita na yellow siya. Therefore, it is already refined. So ngayon, for sure, itatanong nyo sa akin, Sir Lawrence, bakit mo naman nagustuhan yan? Kasi kung kayo po ay nagsustart pa lamang po sa oil journey nyo or sa pagiging oil bolario at gusto nyo palang mag-try, perfect na perfect po itong si Craftology or yung isa sa ABCD na organics. Pwede mamili na lang kayo sa dalawa, no? Pero kung magsustart pa lang kayo, ayaw nyo na talaga na cold press talaga yung una nyo. Kasi pag cold press po ay medyo mabigat po talaga siya sa face or medyo matapang po talaga siya. At kung gagamit pa po kayo ng essential oil, medyo mahihirapan po kayo or medyo magugulat po kayo na iba yung feeling sa face. Ito po kasing si Craftology ay hindi siya ganoon kabigat din sa face. And also, bagay na bagay din ito kung gumagamit din po kayo ng mga essential oils. Talagang perfect siya as carrier oil. Kasi nga kung maglalagay kayo ng rosehip tapos magpo-few drops pa kayo ng essential oil, hindi kayo magkakaroon ng breakout or hindi kayo
magkakaroon ng problem. Pero kung matagal na naman kayo na oil bulario, magamit talaga kayo ng mga oils, I would really suggest na gumamit talaga kayo ng mga cold press. Pero kung kayo naman ay may mga ginagamit din na essential oil or hinahaluan nyo po yan ng essential oil, pwede naman kayo sa mga refined or pwede naman kayo na gumamit ng hindi ganoong katapang na cold press. Kaya kayo na po yung mag-decide kung ano po yung gusto nyong bilhin. Kayo mga kamukha, may na-try na ba kayo na rosehip oil or may mga na-try na ba kayong oil from a different brand? Aba, isulat or mag-comment na kayo dyan sa baba at magkwentuhan tayo. I-share nyo lang to sa inyong friends, family, loved ones at iba pa nating mga kamukha. Pero huwag na huwag nyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel. Until our next vid po! Godspeed!